Ganda. Meron ditong speed limit. 100. 100. Ano? May mga ano? Camera. Camera. Oo nga, no? 100 ano? Yung camera nila may ano eh, may reading eh. Di ba? Wala. Wala. Doon yung may reading doon na camera. Yung speed camera. Mahaba yan yung speed camera nila. Yung camera ko sa kotse, may speed camera yun eh. So, Oo, nalalaman kung pagka pinakita mo, nalalaman kung anong speed mo. yung speed camera doon. Yan. Yan. Yung speed camera yan. Yan. Yung itim. Yan. Kaya dapat ang takbo dyan, mga 98 lang, ano. Pag nahuli ka dyan, inaabangan ka na doon. Sa toll gate. Magkano ang multa nun? At yan, well speeding. Baka 2,000, ano. Yan. Kunin pa ano mo dyan. Kunin yung lisensya mo, tapos doon mo tubusin sa Quezon City. Laking kapala, no? Sa main. Huli na kami dyan eh. Yung karga namin, yung ano ng Bipar. Boat ng Bipar. Hinuli kami. Ba't tinuli? Ano yun? Overload? Maliit lang siya. Overload? Nakailang toll gate na kami. Mula doon sa Balintawak. Dito kami hinuli. Ano yun? Overload? Hindi overload. Bawal na. Bawal dapat na. naka-trailer. Maliit lang. Tubos pa kami doon sa ano. Ginawa namin lisensya namin doon sa LTO men. Sa Mimuñoz? Quezon City. Quezon City? Dalawang nag-ginuwil. Dalawang lisensya kinuha? Oo. Dalawang truck yun. Dalawa karga ko, nag-ginuwil isa. Pares kayo kamot. Kamo. Dito na, ilang toolkit na dinaanan namin, walang harang eh. Pagdating dito, huli. Maganda rito pag ganito umaga. Tumapat ka dyan, toolkit na yan. Tapos pagka mabagal ka at dito ka naman sa kaliwa, huli ka rin. Maayos. Overtaking rin na dyan sa
Lopez coming from Regular Busher Allen. And also the Comelec chair. That's right, attorney or chairman George Garcia is locked in. Wala na silang cash. Puro RFID na. Every morning joining us here. Thank you. And also, let's see, I got one right here. Oh, wala na naman. Hindi na naman Layo pa mabasa. rin. Ilang layo pa naman. DGI family wishers today. Handbrake mo lang. We're celebrating their 7th anniversary today. Brad Rodolfo Tolentino and Ba't na mabasa, ano? Dick Guzman. Alright, happy 7th anniversary from the BMPI, KDI, BBC, CKGI family of wishers. Okay, history reminds us that today is National Food Fortification Day. That's the executive order 382 Oh, yeah. back in 2004. And happy anniversary Sedlit ka muna. of the Metro Manila Development Authority. Dapat may nag-a-assist eh, di ba? Dahil sa gano'n lang, kayo po. 75. I believe they celebrated yesterday. Bakit naman doon sa una nating toll gate, eh, nabasa naman. Sa light scanner. Luma na siguro scanner nila. Mabagal na nga yung palapit mo eh, di ba? Call yun. Sige lang, sige. Ano pala. Grabe yung pababa, eh, no?